Loya na. Huwag-huwag na. Ay! Ay! Pwede. Damo ka kung patay. Yan. Kaya sa inyo. Uy, talaga. Yan ang mama. Wow! Napashot man. Kasakong. Pero pa! May nakakaano dito. Bigaw. Pinakaiwan lang doon. Mahal sa kasi. Bigaw. Oh, ang mami ang sige. May connection. May connection naman. May connection ng toga. Sige.